이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 4장 18절부터 31절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Exodo, chapter 4, verse 18 hanggang 31. 모세가 그의 장인 이드로에게 돌아가서 그에게 이르되 내가 애굽에 있는 내 형제들에게로 돌아가서 그들이 아직 살아있는지 알아보려 하오니 나로 가게 하소서. 이드로가 모세에게 평안히 가라 하니라. Sinabi ng Panginoon kay Moises sa Midian, humayo ka, bumalik ka sa Ehipto sapagkat patay na ang lahat ng tao na nagtatangka sa iyong buhay. 모세가 그의 아내와 아들들을 나귀에 태우고 애굽으로 돌아가는데 모세가 하나님의 지팡이를 손에 잡았더라. Sinabi ng Panginoon kay Moises, pagkabalik mo sa Ehipto, iyong gawin sa harap ng Faraon ang lahat ng kababalaghan na aking ipinagkatiwala sa iyong kamay. Ngunit aking papatigasin ang kanyang puso at hindi niya papayagang umalis ang bayan. 너는 바로에게 이르기를 여호와의 말씀에 이스라엘은 내 아들 내 장자라. At aking sinasabi sa iyo, pahintulutan mong umalis ang aking anak upang siya'y makasamba sa akin. Kung ayaw mo siyang paalisin, aking papatayin ang iyong anak na panganay. 모세가 길을 가다가 숙소에 있을 때에 여호와께서 그를 만나사 그를 죽이려 하신지라. Ngunit kumuha si Sifora ng isang batong matalim, pinutol ang balat sa ari ng kanyang anak na lalaki at ipinahid sa mga paa ni Moises. Kanyang sinabi, tunay na ikaw ay isang asawa sa dugo sa akin. 여호와께서 그를 놓아 주시니라. 그때에 시보라가 피 남편이라 함은 할례 때문이었더라. Sinabi ng Panginoon kay Aaron, pumaroon ka sa ilang upang salubungin si Moises. Siya'y pumaroon at kanyang nasalubong si Moises sa bundok ng Diyos at kanyang hinagkan ito. 모세가 여호와께서 자기에게 분부하여 보내신 모든 말씀과 여호와께서 자기에게 명령하신 모든 이적을 아론에게 알리니라. Sina Moises at Aaron ay naparoon at tinipon ang lahat ng matatanda sa mga anak ni Israel. 아론이 여호와께서 모세에게 이루신 모든 말씀을 전하고 그 백성 앞에서 이적을 행하니 Ang taong bayan ay naniwala at ang kanilang marinig na dinalaw ng Panginoon ang mga anak ni Israel at kanyang nakita ang kanilang paghihirap, sila yumukod at sumamba. 아멘. 아멘. 애굽으로 돌아가는 모세라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat si Moises na nagbalik sa Ehipto. 이처럼 전도 현장으로 이제 내 주변에 맡긴 사람들을 출애굽시키는 이 전도 현장으로 이제 가는 이 내 상황을 애굽으로 돌아가는 모세라는 제목으로 여러분 말씀으로 받으시기를 바랍니다. At kahalintulad ng kalagayan natin na nasa evangelism field tayo at yung mga tao ay gagabayan natin tungo sa Exodus, ganun din ngayon kay Moises na pabalik ng Ehipto. 하나님께서는 모세에게도 그렇고 내게도 그렇고 가서 제자 삼으라 사명 주시며 내가 반드시 너와 함께 하시겠다고 말씀하셨어요. Magkatulad kay Moises at sa atin, binigyan tayo ng misyon ng Diyos na humayo tayo, gawin nating alagad ang lahat ng bansa. Sabi ng Panginoon, sigurado na sasamahan ko kayo. 그래서 모세가 이제 하나님 말씀대로 이스라엘을 애굽에서 구원하기 위하여 이제 가는데 하나님은 필요한 모든 것을 다 갖춰 주셔요. At para iligtas nga ang bayang Israel mula sa Ehipto, ang lahat ng kakailanganin ni Moises ay inihanda ng Diyos. 그래서 지갑도 가져가지 말고 두보로또 가져가지 말고 이제 하나님만 믿고 나가라는 거예요. Kaya nga sinabi sa kanya na huwag kang magdala ng sarili mong lalagay ng pera, ng iyong wallet, huwag kang magdala ng dobleng damit, humayo ka at magtiwala sa Diyos. 하나님께서 모세와 또한 저와 여러분을 사명자로 준비시켰을 뿐만 아니라 전도 현장에 애굽의 상황도 모두 이제 전부 정리해 주십니다. At hindi lamang inihanda siya na may dalang misyon, ngunit ipinakita rin sa kanya yung kalalagayan at lahat ng kondisyon inihanda ng Diyos. 애굽의 이제 히브리 노예들 감독하는 이 애굽 감독관을 살해했기 때문에 미디안 광야로 도망와서 40년이나 살았어요. 근데 이제는 애굽에 가서 하나님께서 맡기신 일만 행할 수 있도록 모든 여건을 다 만들어 주신 거예요. At dati nga siya ay tumakas patungo doon sa disyerto sa Midian dahil nakapatay siya ng isang Ehipsyo na namamahala sa mga alipin. At 40 taon siyang namuhay sa disyerto. Ngayon pabalik siya ng Ehipto para gawin yung misyon na binigay ng Diyos. 이처럼 주신 사명을 붙들고 그 사명 감당할 수 있도록 하나님 바라보면요. 환경도 예비하시고 능력도 주시고 다
하나님이 하시는 거예요. At kung tayo rin naman, panghawakan natin yung mission na binigay ng Diyos sa atin, ang lahat ng kakayanan natin, ang kapaligiran, at kakailanganin para sa mission na yun, ibibigay ng Diyos. Ihahanda niya. 그래서 전도는 어렵다 이 말은 틀린 말이에요. 전도는 내가 하는 게 아니라 하나님이 하세요. Kaya nga maling sabihin na mahirap mag-ebanghelyo. Kasi ang pag-ebanghelyo, ang Diyos ang gumagawa nito. 나는 하나님을 모시고 가는 종에 불과한 거예요. Pero kung ang Diyos ginagawa lang natin alipin, yun magiging imposible para sa atin. 그래서 우리는 하나님께서 부르실 때 그냥 순종하면 되는 거예요. Kaya sa pagtawag ng Diyos, dapat lang tayong sumunod. 그랬더니 첫 번째로요. 모세 지팡이가 하나님의 지팡이로 변화됐어요. Una, ang tungkod ni Moises ay nabago, naging tungkod ng Diyos. 이제 모세는 하나님 앞에서요. 신발 벗고 이제 하나님만을 따르는 삶 속으로 들어가게 됐죠. At hinubad nga ni Moises ang kanyang sandalyas at pumasok siya sa buhay ng pagsunod sa Diyos. 고대에는 이제 노예는 신발을 신지 않습니다. Noon, ang mga alipin, wala silang suot na sandalyas. 그래서 모세는 하나님의 종으로 하나님이 제일 처음에 모세를 부르실 때 네 발에서 신을 벗으라고 말씀하신 거예요. Kaya nga nang unang tawagin ng Diyos si Moises, sinabi niya, hubarin mo ang iyong panyapak, ang iyong sandalyas. 하나님이 모세에게 네 손에 든 게 네게 있는 게 무엇이냐 물었을 때 그래요. 모세가 지팡이니이다. 지팡이 하나밖에 없어요. 모세의 소유는. At siya ay naging alipin ng Diyos. At sinabi rin ng Diyos sa kanya, ano bang mayroon ka? Sabi niya, may isa lang akong tungkod. 그때부터 모세의 그 하찮은 지팡이는요. 단순한 지팡이가 아니라 하나님의 지팡이가 된 거예요. Mula doon, hindi lang ito naging simpleng tungkod. Ito ay naging tungkod ng Diyos. 모세가 하나님의 종이 되었기 때문에 이제 모세의 지팡이는 하나님의 손에 잡힌 기적의 지팡이가 된 거예요. At dahil si Moises nga, siya ay alipin na ng Diyos, yung tungkod na meron siya, ay naging tungkod ng mga himala na nasa kamay ng Diyos. 기적, 능력을 바라는 이적의 지팡이가 된 거예요. Ito ay naging tungkod na nagpapahayag ng kapangyarihan. 애굽의 모든 우상들을 전부 꺾어버리는 승리의 지팡이가 된 겁니다. At ito rin ay naging matanggumpay na tungkod na tumalo sa dyablo at kapangyarihan ng kadiliman sa Ehipto. 이처럼 모세처럼요. 우리도 하나님의 사람이 되고 이제 모세의 모든 것, 우리의 모든 것이 하나님의 것으로 바뀌게 되기를 바랍니다. At katulad nga ni Moises na lahat ng bagay na mayroon tayo ay mabago at ito'y maging sa Diyos. 이때 놀라운 하나님의 축복이 시작되는 거예요. Ito magsisimula yung kamanghamanghang mga pagpapala ng Diyos. 그래서 성경은요. 이후로 모세가 든 지팡이를 모세의 지팡이라고 하지 않았어요. 하나님의 지팡이라고 말씀하고 있어요. Kaya mula nga doon sa tagpo na yun, hindi na binanggit na ito ay tungkod ni Moises. Sinabi na ito ay tungkod na ng Diyos. 그 값으로 팔면 얼마나 됩니까? 100페소도 못 할 거예요. Kung simpleng tungkod yun, kung ibebenta mo, baka hindi pa abot ng 100 piso. 근데 그 지팡이를 통해서 애굽 바로왕을 꺾어버리고 출애굽에 어마어마한 역사가 일어난 것입니다. Pero sa pamagitan ng tungkod na ito, ay andun na sinuway ang Faraon at ang dakilang mga milagro nangyari sa Ehipto. 모세의 지팡이가 아니라요. 하나님의 지팡이가 됐기 때문에 그 지팡이를 들었을 때 홍해 바다가 갈라졌어요. At dahil nga hindi na to kay Moises, ito ay sa Diyos na, sa pamagitan din ito ay nahati ang dagat na pula. 하나님의 말씀대로 그 지팡이로 반석을 쳤을 때 반석에서 샘이 솟아났습니다. At nang hinampas din ang tungkod na ito ang bato, doon ay nagmula ang tubig. 그 지팡이를 들고요. 가나안 이제 이 아말렉과의 전쟁에서요. 기도할 때 아말렉 군대가 격파되는 승리의 지팡이가 된 거예요. At ang sila rin ay nakipaglaban sa mga Amalekita, ito rin ay ginamit na tungkod na kapag itinaas sila ay nagtatagumpay. 여러분 감사하시기를 바랍니다. Nawa magpasalamat kayo. 하나님의 은혜로 저와 여러분은 내가 나의 주인 된 원죄를 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접한 순간 이제는 하나님의 사람이 되었어요. Sa biyaya ng Diyos lang tayo ay nagsisimula sa orihinal nating kasalanan at tinanggap natin si Kristo, naging tauhan na tayo ng Panginoon. 이제부터는 내가 소유한 모든 것, 내 시간, 내 건강, 내 몸, 내 마음, 내 모든 이 재산, 모든 것들은 전부 내 것이 아니라 하나님의 손에 맡겨진
하나님의 것이 되시기를 바랍니다. Kaya mula ngayon, mga bagay na mayroon ka, ang katawan mo, pag-iisip mo, ang oras mo, mga ari-arian mo, lahat ng ito ay nawa mapabilang na sa Diyos at ipagkatiwala mo na sa kamay ng Diyos. 이게 승리의 삶의 비밀이요. 모세의 지팡이가 하나님의 지팡이가 된 비밀이에요. Ito yung sikreto ng matagumpay na buhay at kung paano ang tungkod ni Moises naging tungkod ng Diyos. 그러면 두 번째로 모세가 애굽으로 돌아갈 모든 여건을 하나님이 전부 갖춰주시는 거 있죠. Pangalawa, ang Diyos ang nag-supply ng lahat ng kondisyon para sa pagbabalik ni Moises sa Ehipto. 여러분의 현장에 빠야따습니까? 몰라뵙니까? 저 비누가입니까? 어떤 현장이든지 이제 이 하나님께서요, 이 출애굽 시킬 사역할 모든 여건을 갖춰주세요. At kahit nasa ang lugar man kayo, Payatas, Mulabi o Pinugay, andyan yung kondisyon na ihahanda ng Diyos para gawin yung exodus sa lugar ninyo. 애굽에서 이제 도망 나와 40년 동안이나 이 미디안 광야에서 장인 이드로의 양을 치던 모세였습니다. At makikita natin dito na pabalik na si Moises sa Ehipto, una ay pinakita ng kanyang biyana na si Jethro. 근데 애굽으로 돌아갈 결심을 한 모세는요, 이제 가장 먼저 이제 자기가 치던 약물이요, 그대로 버려두고 간 게 아니라 전부 이제 데리고 다 이 장인의 집으로 가고 장인에게 가서 이제 이 보호를 합니다. At lahat nga ng mga pag-aari na mayroon siya na inalagaan niya noon ay lahat ay nandun sa kanyang biyanan. 야곱은 20년 가까이 이제 이 외삼촌의 양을 치다가 큰 부자가 돼가지고 결국 야반 도주를 이제 했었잖아요. Nang si Jacob, nang may 20 taon, mahigit na siya ay naglingkod sa bahay ng kanyang kamag-anakan, ay naging mayaman siya. 근데 모세는요, 40년이나 양을 쳤는데 모세의 재산은 그냥 지팡이 하나예요. 근데 이제 장인 이드로에게 가서 내 형제들이 애굽에 있는 내 형제들이 아직 살아 있는지 알아보려고 하오니 나로 가게 해 주십시오 하고 이제 인사를 드려요. Pero si Moises, kahit na 40 taong siya na nagpastol, wala siyang sariling mga ari-arian o mga kawan, isang tungkod lang na mayroon siya at nagpaalam siya sa kanyang bina na titignan niya yung kamag-anakan niya sa Ehipto kung buhay pa sila. 이때 이제 여러분이 이드로 같으면요, 좋은 일꾼 40년이나 이제 이 양을 치고 보호해 줬는데 또 간다고 그러니까 서운할 것 아니에요. 근데 이드로는 기쁜 마음으로 모세와 시포라와 애손자들을요 전부 다 보내면서 거기에 필요한 모든 것을 공급하고 이제 노새도 이제 태워서 보내고 이제 애굽으로 보내는 걸 보세요. Sa mahabang panahon na sila ay nagsama ng kanyang binan, maaring kalungkot nito na umalis sila. Ngunit sa kabaliktaran, andun yung mapayapa na pagsugo nito sa kanila at lahat ng kailangan nila ay sinupply nito. 이때 모세에게 하나님은 모세를 죽이려고 했던 이제 애굽의 모든 왕이나 모든 사람들이요 전부 이제 죽고 없다는 사실을 이제 안전하다는 사실을 알려줘요. At pinaalam din ng Diyos kay Moises na lahat ng mga nagtatangkang patayin siya sa Ehipto, maging hari noon, ay wala na. 그러면서 하나님은 모세가 이제 애굽에 가서 해야 할 일, 애굽 왕에게 이스라엘 백성에게 무슨 말을 하고 어떻게 해야 될 것이며 그들이 어떤 반응을 보일 것인지 미리 다 알려주세요. At una na, pinaalam na sa kanya ng Diyos ano yung sasabihin niya, ano yung mangyayari, o ano yung magiging tugon ni Faraon sa kanya. 그래서 가서 뭐 무슨 말을 할 것인가 뭐 이제 원고를 쓰고 염려 안 해도 된다 그 말이요. Kaya ibig sabihin na wala na siyang dapat na ipag-alala. 그러면서 바로 왕이 너희를 쉽게 놓아주지 아니하리라. 그래도 물러서지 말라는 거예요. Sinabi rin sa kanya na hindi kayo mabilis na paalisin ni Faraon, ngunit huwag kayong tumigil. 이 하나님이 일부러 바로의 마음을 강팍하게 했기 때문에 쉽게 안 놔줄 것이지만 그걸 통해서 10가지 기적을 통해서 애굽에 있는 모든 우상들을 꺾어버리고 오직 6월절 어린 양의 피 바른 날 나오게 될 것을 말씀해 주세요. Sinabi rin sa kanya na patitigasin ng Diyos ang puso ni Faraon
Ngunit sa lahat ng kababalaghan na pinagkatiwala sa kanyang kamay, doon ay masasaksihan ito at hanggang sa huli kapag ipinahid nila ang dugo ng tupa, doon sila ay mapapalaya. 이러면서 하나님께서는 모세의 형 아론도 미리 준비시키셔서 모세를 만나러 오게 하십니다. At inihanda na rin na mas maaga ng Diyos si Aaron na kapatid niya at nakatagpo ito ni Moises. 모세는 이제 어릴 적에 왕궁으로 들어갔기 때문에요. 이스라엘 사람들과는 이제 격리된 환경 속에서 살았는데 아론은요, 함께 이스라엘 백성들과 함께 살았기 때문에 전부 이제 다 잘 알고 이 친한 사람들이에요. At si Moises dahil lumaki siya doon sa palasyo, medyo ilag sa kanya yung mga tao. Pero si Aaron dahil mahaba pa no kasama niya ng mga to, malapit na to sa kanya. 그러면서 이 아론은요, 말을 엄청 잘하는 사람이에요. At si Aaron ay magaling sa pananalita. 얼마나 말을 잘하냐. 모세가 시노산에서 하나님의 이제 메시지를 받는데 십계명 돌판을 받아오는 그 사이에 그새는 못 참고 백성들이 이제 뭐 불평하고 난리가 났어요. At gaano siya kagaling magsalita na nandun si Moises sa bundok ng Sinai, doon na nagre-reklamo yung bayan dahil nais nila na makita ang Diyos sa sasambahin nila. 그 밑에서 기다리는 아론이요, 백성들에게 그렇다면 너희들 금부치를 전부 이제 전부 모아라. 그래가지고 금을 모아서 그래 금송아지를 만들었던 사람이에요. At pinagutos nga niya na tipunin nila lahat ng mga kagamitan ni Ari sa ginto at gumawa sila doon ng gintong guya. 그 모세가 이제 막 문책하며 말하지요. 어찌하여 이런 일을 벌일 수 있단 말입니까? 하고 이제 말을 해요. At sila nga ay pinagalitan ni Moises, sinabi sa kanila na paano niyo nagawa ito? 그때 아론 말하는 것 보세요. 우리가 이 백성들이 금부치를 전부 모아왔는데 그걸 불에다 넣었더니요, 금송아지가 돼서 나왔나이다 그랬어요. Sinabi ni Aaron na ang mga tao, tinipon nila yung kanilang mga kagamit nangyari sa ginto at tinunaw ito, ginawang gintong guya. 이렇게 말을 잘하던 사람이에요. Ganun siya kagaling na magsalita. 그러면서 이상한 일이 벌어져요. 이제 세 번째로 모세가 이제 전부 준비하고 길을 떠나는데요. 모세를 하나님이 죽이려고 해요. 모세에게 오직 그리스도 피 언약만 붙들게 하시는 사건을 하나님 만드세요. At dito nga, ninangka ni Diyos na patayin si Moises, dito ay pinahawak sa kanya ng Panginoon tanging ang tipan ni Kristo. 이를 이제 무식한 신학자들은요, 이게 이 난해 구절이라는 동, 어찌하여 모세를 그렇게 준비하셨는데, 애굽으로 좀 가고 있는데 중간에서 이제 죽게 하시냐, 이러면서 벨스러운 소리를 다 하는 무식한 신학자들이 있어요. Maraming mga ignorante ng mga theologians na nagsasabi, paano tatangkain siya patayin ng Diyos? Naghahanda na nga siya ng lahat para sa pagpunta niya ng Ehipto. 하나님이 우리를 구원하시는 것은 오직 창세기 3장 15절 그리스도 언약밖에 없어요. Sa pagliligtas ng Diyos sa atin, wala nang ibang tipan, kundi Genesis 3:15. 그리스도 언약 피 제사를 굳게 붙들어야 돼요. Ang tipan ni Kristo, ang sakripisyo ng dugo, ito'y matibay na dapat panghawakan. 창세기 17장 10절 11절에 보면요, 너희 중 아브라함에게 이제 명하시잖아요. 너희 중 남자는 다 할례를 받으라. 이것이 나와 너희와 너희 후손 사이에 지킬 내 언약이니라 그랬어요. Sa Genesis 17:10-11, nasusulat na sabi ng Panginoon kay Moises na ipatuloy lahat ng mga kalalakihan sa kanila, ito'y magiging tipan ng Diyos sa pagitan nila at ng Diyos at ng mga susunod niyang henerasyon. 쉽게 말하면 아브라함의 후손들은 어떤 상황에 있든지 이제 모두 할례를 받아야 하며 할례 받지 않는다. 피언약을 중요하지 않게 여긴다. 그러면 죽게 된다 그 말이에요. Sinabi na kung hindi sila sasailalim sa pagtutuli, ibig sabihin hindi nila pangahawakan ang tipan ng dugo, sila'y mamamatay. 아마 모세도 이제 낳은 지 8일 만에 그 부모가 할례를 행했을 거예요. At maaring nung 8 araw na gulang pa lamang si Moises ay tinuli na siya. 모세는 그 어머니에 의해서 젖을 먹으면서 이제 어릴 적에 창세기 전체 내용을 암송했을 거예요. Bata pa lang si Moises, nang dumidede pa lang siya sa nanay niya, nakabisa na niya yung Genesis. 그래서 이제 구전으로 내려온 이 내용을 보면요, 미디안 광야에서 양을 치던 사이에 그 40년 기간에 창세기를 전부 모세가 기록했다고 얘기를 해요.
Sinasabi nga na sa loob ng 40 taon niya doon sa ilang sa Midian, doon niya naisulat ang aklat ng Genesis. 근데 그런 모세가요, 하나님이 조상 아브라함과 맺은 이 언약의 표징을 소홀히 여겼던 이 흔적이 보여요. Ngunit makikita natin na maaring nabitawan ni Moises yung tanda ng tipan na ginawa ng Diyos na pangako sa kanyang ninunong si Abraham. 아들이 둘을 낳는데요. 아마 첫 아들을 낳았을 때는 할례를 행한 것으로 보여요. Nakita na yung una niyang anak ay natuli. 근데 여러분 할례를 행하려면요, 이제 남자의 생식기 끝을 그 돌칼로 이제 잘라내고 이 피가 나고 한 일주일은 애들이 고생을 많이 해요. At may inaalis na balat doon ay gamit nila yung matalas na bato at sa loob ng 1 linggo hindi ka makakalakad ng maayos. 그래서 이제 두 번째 아이에게는요, 그 엄마 모세 아내 시보라가 그걸 왜 해야 되느냐고 이제 막 반대를 엄청 했던 것 같아요. Maaaring sa pangalawang anak niya, makita na andun yung paghikayat ng kanyang asawang si Sephora na bakit kailangan pang gawin yan. 아내의 반대를 무릅쓰고라도 할례 행하는 것은요, 강하게 밀어붙여야 돼요. Pero sa kabila na andun yung pagsalungat ng kanyang asawa, dapat na manindigan siya na isagawa ito. 근데 하여튼 둘째 아들은 이제 할례를 못한 거예요. Kaya yung pangalawang anak niya ay hindi pa sumailalim sa pagtutuli. 왜냐하면 시보라가 이제 할례를 행할 때 그 표피를 이렇게 잘라서 던진 그 표피 그 복수가 아니라 두 사람 것이 아니라 한 아이 것임을 단수로 표현돼 있어요. At sinabi dito na binahayag nga na ito'y parang sa isa lamang at hindi sa dalawa. 그러니까 첫 아들은 이제 이미 했고 둘째 아들 걸 시보라가요. 이제 모세가 죽게 된 거예요. 그런데 이 모세가 죽게 된 일이 이제 시보라에게 깨달아져요. 할례를 안 하면 죽게 되는구나. 이걸 알게 되고 급히 돌칼을 가져다가 이제 둘째 아들 할례를 행하고 이 표피를요 모세 발 앞에 두며 당신은 내게 피난편이로다 이렇게 고백해요. At dito nga ay sumailalim na yung panganay nila sa pagtutuli, ngunit ang ikalawa ay hindi pa. At pinakita sa tagpo na papatayin si Moises, doon ay naunawaan ngayon ni Sephora na kailangan palang gawin ito bilang pagsampalataya sa Diyos. 그래서 At yun ang 이방 ginawa. 여인이었지만 일단 아브라함의 후손인데요. 이 십보라는 모세의 하나님, 아브라함의 하나님은 이 그리스도 언약만 오직으로 붙들게 하시는 분임을 이제 철저히 깨달은 거예요. Bagamat siya ay isang dayuhan, galing siya sa lipi din ni Moises o kamag-anakan nito, at dito ay pinaunawa sa kanila na tanging ang tipan ni Kristo ang dapat nilang panghawakan. 그래서 십보라는 남편의 죽음의 위기를 맞게 된 상황에서 이 급히 할례를 행한 후에 당신은 내게 피난편이로다 이렇게 고백한 거예요. At dito nga ay ipinahayag niya nang naranasan nila itong krisis na ito, tunay na ikaw ay isang asawa sa dugo sa akin. 여러분 이를 잘 이해하기 위해서는요. 이제 이스라엘이 가나안 정복하기 위해 이제 이 요단강을 건너서 여리고 정복을 바로 눈앞에 두고 있을 때였어요. At para maunawaan ito, kahalintulad ng pagtawid nila ng Ilog Jordan para sakupin ng Kanaan at nasa harapan sila ng Jericho. 이때 얼마나 중요한 때입니까? 이제 여리고 정복 전쟁을 앞두고 있는데 이때 그 여리고를 앞두고요. 온 이스라엘에 할례를 행하도록 명령하셨어요. Napakahalagang tagpo nito na sila ay nakaabang sa pakikipaglaban sa Jericho, ngunit andun na sinabi ng Diyos, sumailalim sila sa pagtutuli. 여러분 이게 남자가 할례를 행하면요. 일주일 동안 뭐 걸어다니지도 못합니다. Kung mga kalalakihan ay nagpatuli, may 1 linggo na hindi sila makakalakad ng maayos. 근데 그 중요한 시기에 여리고성 이제 멀리 바라보면서 거기서 할례를 행하게 됐어요. At sa napakahalagang tagpo na yon o oras na yon na natatanaw na nila ang lungsod ng Jericho, dun sila. 그만큼 피 언약, 그리스도 언약은 오직으로 붙들어야 돼요. Ganito kahalaga na panghawakan, tanging ang tipan ng dugo, ang tipan ni Kristo.
구약의 할례는요, 신약에 와서 세례로 바뀌었어요. Sa lumang tipan, mula sa pagtutuli ngayon sa bagong tipan ay nabago sa pamagitan ng pagbabautismo. 내가 나의 주인됨을 회개하고 나를 위해 십자가에 못 박혀 피 흘려 죽으시고 부활하신 그리스도와 연합하는 애식이 세례 아니요. At ito ay isinasagawa na seremonya bilang pagpapahayag ng pagsisisi sa paging Panginoon ng sarili, pakikipag-isa kay Kristo na siyang napako sa krus, nagbubuno ng kanyang dugo at muling nabuhay para sa iyo. 그래서 골로새서 2장 11절은요. 또 그 안에서 너희가 손으로 하지 아니한 할례를 받았으니 곧 육의 몸을 벗는 것이요 나 중심을 죽이는 거예요. 그리스도의 할례니라고 말씀하셨어요. Kaya sa Colosas 2:11, sinasabi sa kanya ay tinuli rin kayo ng pagtutuling hindi gaya ng mga kamay sa pamamagitan ng paghuhubad ng katawang laman sa pagtutuli ni Kristo. 그래서 전도 현장에 주변 사람들을 구원의 길로 인도하는 일에 가장 중요한 일이 피제사, 그리스도의 피, 십자가입니다. Kaya't napakahalaga sa mga tao sa paligid natin sa pag-akay sa kanila tungo sa Exodus, ang pinaka-sentro nito ay ang tipan, ang dugo ni Kristo. 그래서 그리스도는 십자가에서 우리의 모든 문제를 끝내셨어요. Tinapos na ni Kristo lahat ng ating problema sa krus. 그 그리스도가 바로 예수님이십니다. At ang Kristo na ito ay si Jesus. 예수님은 그리스도입니다. Si Jesus, ang Kristo. 그로 인하여 우리의 모든 문제는 끝났습니다. Kaya tapos na lahat ng problema natin. 그걸 믿는 우리는 하나님의 자녀가 됐습니다. At tayo na nanampalataya dito ay naging mga anak ng Diyos. 이제 우리를 통해서 하나님은 세계복음화를 하실 겁니다. Kaya isasagawa ng Diyos sa pamamagitan natin ang pag-eebanghelyo ng mundo. 그럼 오늘 결론, 애굽으로 돌아간 모세와 이제 출애굽의 역사가 시작이 돼요. Sa ating konklusyon, si Moises na bumalik sa Ehipto, ito yung naging pasimula ng Exodus. 여기서 이제 모세와 아론이라는 표현이 나옵니다. Dito ay sinabi si Moises at si Aaron. 두 사람이 이제 한 팀이 되어 출애굽을 위해 협력하고 있음이 보여집니다. Ang dalawang tao na ito ay naging isang team at sila ay magtutulungan para sa Exodus. 그래서 여러분 전도 현장은요. 일단 둘 이상이 가는 게 좋아요. Kaya mas mainam sa ating evangelism field, meron tayong team ng dalawang tao. 모세는 동생이고 아론은 형인데요. 하나님께서 이루신 이 일은 형 동생이라는 세상적인 기준이 아니라 하나님께서 세우신 영적 질서 아래 순복하고 한 몸 되어 일을 하는 거예요. At sila man sa physical ay magkapatid, kuya niya si Aaron, mas bata si Moises, ngunit hindi isa sa physical na aspeto sila ay isang team, ngunit sa spiritual na kautusan ng Diyos, sila itinatag para sa gawain na to. 둘이 한 팀이 되어 전도 현장에 나아가며 성령 충만해서 기도하고 흑암 결박하며 이제 메시지 전하는 사람이요. 메시지 전할 때 한 사람은 이제 흑암 결박하고 기도해주고 그러는 거예요. Kaya napakalaga sa evangelism field natin, dalawa tayo, yung isa nagpapahayag na ebanghelyo, yung isa naman nananalangin, nakikipaglaban sa spiritual. 이처럼 이제 모세와 아론처럼요. 교회 공동체도 이 땅에서 하나님 나라를 이루는 출애굽을 위해서 각자의 세상적인 기준은 내려놓고 하나님께서 세우신 영적 질서 아래 한 몸 되어 합력하는 것입니다. Tulad din sa isang simbahan, ang bawat tao ay sinasantabi nila yung kanilang pansarili o makamundo na mga pamantayan nila upang sila ay magkaisa at magtulungan na itatag yung kaharian ng Diyos dito sa lupa. 한 팀이 된 그들은요. 하나님의 명령대로 하나님의 말씀과 이 하나님이 주신 이 이적의 능력을요. 이스라엘 사람들에게 보이며 이제 전했어요. At bilang isang team, pinakita nila o inayag nila yung salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala na naganap ayon sa iniutos ng Diyos. 하나님이 보내셨고 하나님이 함께 하시기 때문에요. 그 전에는 애굽 방성들이 누가 너를 우리의 지도자로 세우느냐 하고 이제 모세 말을 안 들었는데요. 지금은 전부 믿고 모세를 따르게 된 거예요. At dahil nga ang Diyos ang nagsugo sa kanila at kasama nila ang Diyos, noon ang tanong sa kanya, sino ka para maging Panginoon sa amin? Ngayon, andun na yung
pagsunod nila sa Kanya. 그래서 전도 현장에 갈 때요, 내가 가는 것 아니에요. 분명히 말하세요. 하나님이 당신을 사랑하사 나를 보내셨습니다. Kaya nga sa pagpunta natin sa ating field, di lang yung sarili natin ang dala natin, kundi ang Panginoon na nagmamahal sa mga tao ang nagpadala sa atin. 하나님이 당신에게 이 말을 하라고 나를 보내셨습니다. Sabihin natin doon sa tao, mahal ka ng Diyos, at isang Diyos na sabihin ang mensahe na to sa iyo. 그래서 구원의 길을 전하는 거예요. At ipahayag natin yung daan ng kaligtasan. 지난번 이제 예수사랑교회 전도 캠프 때 한국에 있는 정장로님이 한국말로 메시지를 전했어요. Doon sa Jesus Love Church, ay may isang elder doon during the camp natin na nagbigay siya ng message in Korean. 근데 그걸 한국말을 못 알아듣는 킴벌리가 통역을 했어요. Si Kimberly, sabi nga na hindi pa siya ganun nakakaintindi ng Korean, pero sa field, siya yung nag-translate para sa kanya. 근데 그 메시지를 들은 사람들이요, 많이 영접을 했어요. At marami na tumanggap sa Panginoon na nakarinig. 한국말로 장로님은 구원의 길을 전했으나 킴벌리는 따갈로그로 이제 이 구원의 길을 통역을 한 거예요. At ipinahayag man ni Elder in Korean yung daan ng kaligtasan, trinasate naman sa Tagalog ni Kimberly. 이 하나님의 일은 이렇게 서로 이제 이루어지는 것입니다. Ganito nagaganap ang gawain ng Diyos. 이 하나님께서 보내신 일이요, 하나님께서 함께 하시는 일입니다. Dahil ang Diyos ang nagsugo sa atin at sasamahan niya tayo sa gawain na to. 애굽의 노예로 지난 400년 동안요, 하나님께서는 보이지 않게 이스라엘 자손들을 보살피며 출애굽을 준비해 오셨어요. Nang hindi man nila nakikita, ngunit ang mga anak ng Diyos, ang mga Israelita, sa loob ng 400 taon, sila alipin sa Ehipto, andun yung pag-aaruga ng Diyos sa kanila. 들어갈 때는 70여 명이 들어갔으나 이제 출애굽에 나올 때는요, 200만이 넘는 어마어마한 이 민족으로 세우셨어요. Nung una silang pumunta ng Ehipto, mga 70 tao lang sila, pero ngayon ay naging malaking bansa na sila, komunidad na may 2 milyon mahigit na sila. 10가지 기적 후에 이제 피 바르고 출애굽하는데요, 이스라엘 백성들이 빈손으로 오지 않았어요. 주변 모든 애굽 사람들로부터 은금 보물 전부 이제 받아가지고 나왔어요. At hindi lamang sila pinahayo o pinalabas, ngunit sila ay binigyan pa ng mga ari-arian, mga ginto, pilak, at mga kagamitan. 하나님이 역사하시는 거예요. Andun ang pagkilos ng Diyos. 하나님이 모세를 부르시고 준비시키시고 아론을 동력자로 붙이시고 이제 출애굽을 위해서요, 계속 일을 하고 계셨어요. Kaya tinawag ng Diyos si Moises at inihanda niya rin kamanggagawa si Aaron at walang pati nandun yung pagkilos niya para sa Exodus. 여러분에게도 마찬가지예요. Ganun din sa inyo. 이제 여러분이 눈을 조금씩 크게 뜨시기를 바랍니다. Nawa, medyo buksan natin ang ating paningin na mas malaki. 내가 섬기고 있는 교회를 중심으로 이제 전도 대상자 명부를 놓고 기도하는 이 조장들을 많이 세워 나가세요. Nakasentro sa inyong mga simbahan, kayo ay manalangin para sa mga tao sa paligid ninyo, makapagtatag kayo ng mga pinuno ng pag-aaral ng salita ng Diyos. 그래서 가끔씩 이제 이 캠프를 통해서 이제 집중 전도를 계속하시면서요, 가능하면 지금 현재 모이는 교회당보다 훨씬 넓은 곳으로 학교 강당이나 이제 이런 곳으로요, 쓸 수 있는 곳을 이렇게 보면서 모이는 터전도 옮겨갈 수 있도록 기도하시길 바랍니다. At sa pamagitan ng mga camp na ginagawa natin, nawa, mas mapalawak pa natin kaysa sa mga pinagtitipunan natin ngayon. Maaaring makita natin yung ibang malawak na field tulad ng eskwelahan at magamit din natin yon sa mga gawain. 왜곡된 하나님의 말씀을 이제 왜곡되게 전하는 이글레시안이나 몰몬이나 제칠안식교나 크게 하고 있는데요, 이 원색 복음을 전하는 우리가 맨날 그렇게 작게 꾀대죄하게 있도록 하는 게 아니에요. At hindi dapat magpatuloy na lagi tayong nadadig o natatalo sa mga aspeto na to ng mga bumabaluktot sa mabuting balita ng mga relihiyon katulad ng Sabadista, ng mga saksi o ng mga Mormons. 별거 아니지만 모세처럼요, 지팡이 하나밖에 없지만 그 지팡이를 하나님께, 나를 하나님께 드리고 내게 있는 지팡이도 하나님께 드렸을 때 하나님의 역사가 일어나는 거예요. Paging si Moises, bagamat isang tungkod lang ang mayroon siya nang binigay niya to sa Diyos,
yun ay ginamit ng Diyos. 그래서 말씀을 마치겠습니다. Sa ating pagtatapos, 오늘 십보라가 아들 할례를 행한 이게 아주 중요한 핵심 내용들이에요. napakalaga ngayon na sentro ng mensahe yung isinagawa ni Sifora ng pagtutuli sa kanyang anak. 오직 그리스도와 그의 십자가입니다. Ito ay simbolo ng tanging si Kristo at tanging krus. 구약의 할례와 신약의 세례는요, 하나님의 백성에게 주시는 언약의 증표예요. Makikita natin na mga tanda sa lumang tipan, yung pagtutuli, sa bagong tipan naman, yung pagbabautismo, ito yung mga tanda ng tipan na ibinigay ng Diyos sa kanyang bayan. 애굽으로 가는 길에 있는 모세를요, 책망하시며 전 가족이 오직 그리스도 언약을 붙들게 하셨어요. Dito sa tagpo na nakita natin ay sinaway ng Diyos si Moises at ginawa niya yung buong pamilya ni Moises na humawak lamang sa tipan ni Kristo. 이 우리에게 주신 이 구원의 길 그리스도 언약은요, 자녀들에게 또 분명히 전하고 물려주어서 달달 외울 수 있도록 전하게 해야 돼요. At malinaw dapat nating ipasa ang daan ng kaligtasan sa ating mga anak at ito ay makabisado din nila. 이처럼 신앙의 유업을 물려주는 것은요, 하나님께서 세상 모든 신앙을 가진 부모들에게 강력하게 요구하시는 내용이에요. Kaya sa sino mang mga magulang na may pananampalataya sa buong mundo, dapat na ipasa nila yung pamana ng pananampalataya o ng misyon na binigay ng Diyos. Ito'y matinding iniutos ng Diyos. 기도로 우리 자녀들을 키우고 후대들을 키우며 신앙의 유업을, 이 구원의 길을 제대로 물려주고 하나님께 칭찬받는 여러분 되시기를 바랍니다. Nawa bawat isa sa atin ay tumanggap ng papuri na mula sa Diyos na palakihin natin yung ating mga anak sa panalangin at ipasa natin yung pamana ng pananampalataya sa kanila. 하나님께서는요, 우리로 하여금 오직 그리스도로 답을 내고 오직 전도와 선교에 방향 맞춰 살아가기를 원하십니다. Nais ng Diyos na magbigay ng kasagutan sa pamamagitan ng tanging si Kristo at mamuhay tayo nakatuon sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그래서 하나님의 뜻에 합당하게 우리를 이끄시면서 우리를 가장 행복한 길로 하나님은 인도하시기를 원하시는 겁니다. Nais ng Diyos na gabayan tayo, akayin tayo ayon sa kalooban niya tungo dun sa masaya na landasin. 이제 금토일 시대의 응답을 여러분이 함께 누릴 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa ay sama-sama nating maranasan ang kasagutan ng 3-day weekend. 특별히 금요일 저녁 기도회는요, 병든 자들을 이제 주님께로 데리고 나와서 치유의 역사를 위하여 여러분 잘 사용할 수 있게 되기를 바랍니다. Lalo na yung araw ng Biyernes, gamitin natin ang oras na to para sa pananalangin at yung mga may karamdaman, ilapit natin sa Panginoon. 아무리 덥더라도 토요일은 이제 우리 렘넌트들, 어린 아이들요, 이제 데려다가 함께 이제 이 공부도 시키고, 함께 기도하고, 함께 찬양도 하고, 함께 여행도 하고, 이런 이제 렘넌트 운동의 기점으로 잘 사용하시길 바랍니다. At kaya naman kainit ang panahon, araw ng Sabado ay gamitin din natin para tipunin natin yung mga remnants, maring mag-travel tayo kasama sila, samahan sila sa pag-aaral, sa pananalangin. 그래서 주일 이 예배는요, 지역과 민족 237, 5천 종족의 문을 열 수 있는 복된 예배로 축제로 드릴 수 있게 되길 바랍니다. At ang araw ng Linggo o Sunday naman, ito ay maging festival o selebrasyon para sa pag-ebanghelyo ng ating bansa at ng buong mundo, 237 ng mga bansa at 5,000 people groups. 그러면 하나님께서 풍성한 출애굽의 열매를 여러분에게 주실 거요, 귀한 후대 복음 주자들을 세워 주실 줄로 믿습니다. At iniwala tayo na ang Diyos ang siyang gagawa ng magbibigay ng masaganang bunga ng Exodus sa atin at itatatag yung ating mga susunod na henerasyon bilang mga evangelists. 그 어떤 상황에도 쏟거나 매이지 마세요. Ano mang kalalagayan, huwag kayong magpadaya o magpatali. 오직 그리스도만 붙들고 모세처럼 귀히 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Tayong si Kristo lang ang panghawakan nyo at katulad ni Moises ay gamitin kayo na napakahalaga ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Diyos Ama, salamat po. 이제 모세처럼 우리도 전도 현장에 나아가 출애굽의 역사를 이룰 수 있도록 사용하여 주옵소서. Ngayon katulad ni Moises ay sa aming evangelism field, nawahayaan nyo rin na ituloy din namin ang daan ng kaligtasan at ang Exodus. 저희 주변에
세상에 묶여 종노릇하고 있는 많은 사람들이 있습니다. Maraming mga tao sa paligid namin na alipin at nakatali sa sanlibutan. 그들을 출애굽시키는데 저희들을 사용하여 주옵소서. Gamitin niyo po kami upang gabayan sila tungo sa Exodus. 주님의 보내심을 받아 주님과 함께 그들에게 나아갈 수 있게 하옵소서. Kayo po ang magsugo sa amin at samahan niyo kami tungo sa mga tao na ito. 그래서 우리 모든 성도들이, 우리 모든 교회가 오직 그리스도, 오직 전도와 선교의 방향 맞출 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo po ang bawat membro ng mga simbahan na magkaroon ng tuon tanging kay Kristo, tanging sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 금토일 시대의 축복을 사실적으로 누릴 수 있도록 역사하옵소서. Pumilos po kayo pang makatotohanan maranasan namin ang pagpapala ng 3-day weekend. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.